Ba't iba yung ano, nasa gitna yung ano? No? Kano dito? 52.70. Oh. Sabi sa'yo, may mas mura talaga eh. Sa live ko, wala naman naman kung kasalukuyan ng tulog mga tao. Yung manonood yan. Yung mga puyat. Tulog na yung mga person. Yan o, daming dala o. Dito kami ngayon sa Tarlac na guys. Oh. Welcome sa 1 million viewers. 1 million. No, nanood 1 million sabay-sabay. Sabog yung channel mo nun. Diba kahit umalog-alog malinaw. Hindi ano yung title kasi. Sa title nagkakano yun eh. Wala pa nag-views 4 minutes na. Ay, kakabdis tulog mga tao. So dami-dami ng tao, walang gising. Ang sarap na tulog to eh.
tinablan ng Starbucks sa bababa. Ha? Hmm? Hindi ka tinablan ng ano, Starbucks. Nahikab ka eh. Kamaling. Ba't nawala yung chat pala? Nawala oh. Naihibabaw. Dito dumaan din. Oh. Yun oh. Hmm? Malamig naman dyan eh. Yun, dinaanan niya. No. Eh, parang manaano na yung ano. Hindi, sinasadya ko talaga yan. Ah, Sinasadya ko hindi na overtake.
Hey, what's up sa isang viewer? Samahan mo kami sa aming biyahe. Sa wakas, may nanood na isa. Samahan mo kami sa aming biyahe. Para hindi antukin. Diyan ka lang ha. Uy, dalawa na sila. Sama kayo. Salita ka naman yan, chat. Parang hindi ako antokin. Wala akong kakwentuhan. Hindi ka sa tulog-tulog tong kasama ko eh. Nung nawala na, iniwan na nila ako. Pwede kasi mag-ano ah. Bakit? Meron ba? Ito mga silipin mga. Oo, pwede pa. Ha? Pwede pa. Pwede? Mm. Grado ka? Mm. No, malawag. Kanan umuovertake eh. Very wrong. Wrong, wrong, wrong. Wrong, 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 wrong. Lalaki ng truck naman dito. Hirap umovertakes. Nalagpasan mo nga yung isa. Hmm? Nalagpasan mo nga yung isa. Meron pa lang isa. Sa unahan mo. Overtake din yung ano. Laki kasi ng truck mo. Kaya free, libre. Maluwag. Oo. Ha? Oo. Okay. Kano dito? Oh, 52.17. Kamilig na to, di ba? Ah, Ilang bayan pa. Dami pa. ah. Ay, ihina ako. Ba't di ka mano ka sa mga gilid ay ng mga kasalinahan dyan? Hindi sa kabila, iikot pa. Tapos aabutan mo yung mga truck ulit. Hirap. Bibilis nila. Ano? Dami nila. Mga ano lang yung mga ano nila. Putik na yan. Walang sandalan yun. Gagi yung motor na yun. Pinilit niyang putik. Walang sandalan, long drive. Kawawa naman yung angkas nun. Si, si Bibi meron. Dito na pala yung boundary.
Nag-uusap-usap sila kung saan sila dadaan. Uy, sino to? Sabi niya. Sabi niya. Akaride. Hmm? Hi, Akaride. Be No? careful. Oh, thank you. Be careful, ah. Be careful driving. Be careful, ah. Careful in there po. We are here at Kamiling. Kamiling-giling, giling-giling. Ha? Ewan ko. Giling-giling. Yung masabi lang babog eh. Wala mo nanonood. Oh, Ma'am Cindy, oh, ito. Nanonood pala yung boss mo. Ito, Petron, no? Hmm? Petron. Meron dyan. Si CR. Ayoko dyan, pahat dyan. Wala pa ako. Dito yung branch namin eh. Ay, Ganda pala pag hindi sinarado yung one way dito eh. Tuloy-tuloy lang ah. Diba? Yung palang bilihan ng tinapay oh. Ay, ano pala yun? ayun ang branch namin yan. Oh. Ayun oh. Mga Taram, Bolinaw, Lingayen. Okay, kanan. Naalala mo si Kaloy? Kaloy. Yung best friend ko din na isa. Ah. Ang basa niya dyan, Mangga Taram. Mangga Taram eh. Hindi niya mabigkas mga Taram. Mangga talaga eh. California daming nakaano dito mga trucks. Dito na yung mga ano eh, si Tupig oh. Tupig. Ang ba sunod sa Kamiling? Tingnan mo kaya dat. Ang Tagnasa. Diyos, kakalagpas lang yun eh. Nauna pa nga yun. Di ba yung sa Tagnasa? Ah, oo nga. Hindi, Pangasinan Yun na ang pala huling to. yung Tarlac na ano eh. Pangasinan na pala to. Kaya nga ako nagtataka, alam kung Kamiling tan Santa Ignacia yung boundary ng ano eh. Pangasinan at saka Tarlac eh. Santa Ignacia at saka ano. Ay, dito na yung magandang ano, kalsada. Dinaan na lang nila sa kalsada kasi tingnan mo yung mga ano nila o bigla mo. Hindi ganun kaliwanag. Ang dami ng kainan dito.
Tayo na mas mabilis yung Fortuner. Yung ina mo, ang bilis mo. Yung mga motor to ay tumabi. Gusto na yan dito sa Paslin. Paslin. Ha? Paslin. Paslin. Naman 20. Bilis ng Fortuner eh. Papa, ano yun, tanggal ng antok. Antok na yun. Ba't ayaw nyo kasing tumabi? Kasi nawawala yung buwelo namin eh. Ano meron dito? Liwanag dito ah. Ngayon lang pala tayo dumaan ulit dito. Hindi pala tayo dumaan dito nung nagkaraan. San Clemente. Welcome Pangasinan na to eh. Ito yung tuloy, ayos na oh. Oo, diba? Oo, diba? Ma-repair na oh. Ano yung Welcome Pangasinan? Welcome Pangasinan! We are here! Pangasinan! Pangasinan! Non. Toruton, tototon, ton, ton. Welcome Pangasinan, Panis. Ang dilim. Ganito kami sa Pangasinan. Amoy kape yung bigay ni Bobob. Chat. Amoy kape.
Bab! Magugulat ka ba? Hindi Bakit maka-overtake. hindi ko maka-overtake? Dito maluwag yung ano. Saan? Dito maluwag yung ano. Maluwag ba Wala dahil? na, nag-ano na. Oh. Wala na. Dito. Ano naman ginagawa dito? Tulay. Tulay. Nagbubuhos sila ng poste. Pile cap. Ayan. Pilote. Buhos. Buhos ng pilote. Yan, wala kong hindi ko makaan. Manahan ka tuloy. Dilim naman dito. Naka. Hindi na maglagay ng ilaw. Pag ako lang maging mayor dito, maliwanag dito. So, nauunahan silang dalawa. Magkasama yung dalawa. Silog. Diba dito merong ano? Yeah, CR ako dyan, oh. Hmm? CR. Bukas ba yan? Where's the CR?
si ano daw. Ang laki na nasa unahan, no? Hmm? Ang laki. Saan? Eh, no, ito. Oh. Taba. CR muna ako guys. Ihi na ako. Hindi ka ihi? Hmm? Pangit yung title eh. Kaya hindi ano eh. Paano mapalitan niya yung title? Hindi na pwedeng palitan. Kaya bob. Okay na yan.